So to support yung explanation ni Randy, no? May video dito on how to do it. So how to use the ODK Collect app. So he said you still need to scan yung form using the app. It's free. It's called ODK Collect. No? And ganito po mag-collect ng information using the app itself. Wait lang po ha. Yan. So ganito po yung magiging itsura niya sa inyong mobile device. So if we're going to play this one, so iyan po yung icon ng ODK Collect. So ganito po yung magiging itsura niya. If you're going to report disaster incidents, you use yung disaster incidents. Meron pang... Anyway, tumutuloy naman siya. So if type nyo kung ano yung event na yon. So for example, kung ano siya, kung flood siya, so ipatype nyo siya na flood. You start yung geopoint nyo. Gumagamit siya ng GPS as discussed by Director General Marciano kanina, no? One of the space technologies na nasa mobile phone nyo ay yung positioning system. So yung global positioning system, the NSS yung tawag sa US, as well as for the other countries. So marami siya. And then you take a picture using your phone. So gamit yung camera ninyo. So for example yon, and you can add multiple photos ng event. No? Take a picture. Ito, for example, nasirang poste. Hindi namin concern masyado yan. Usually, mga flooding, landslides, environmental conditions, tulad ng sinabi natin kanina, like coral bleaching or may sightings ng ganun siya. Pwede siyang gamitin sa mga ganung bagay. And then, you add the remarks kung ano siya. Okay? And then, yun ay isisend natin sa ating servers tulad ng in-explain ni Randy kanina, and of course to avoid yung spamming, no? Kasi posible yung ibang tao dyan mag-picture lang ng kung ano, bago siya mag-display publicly ay kinu-QC muna, quality check ng ating researchers sa FILSA bago natin siya mag-display. So, ganito siya sa dulo. So, pwede mong i-send yung finalized form or mag-fill ka ulit ng bagong form para mag-send ng iba pang reports. And after that, kapag nag-gather na po lahat ng reports, okay, next one natin. Pwede siyang puntahan dito sa website na to. Though, isi-share ko na lang yung site, no? Meron kaming dashboard right now, but this is undergoing update. Ang problematic ng connection natin. Yes, good na. So, ganito po yung itsura ng site. Sa ngayon, naglalagay kami ng mga information dito sa site na to. Ito ba ang connection na to? Ito ang conference ko. Ito mismo. Ayan, dito siya. Sumasulis siya. Ay, babate. So, nandito yung mga information right now. Ngayon, pag tanggalin mo itong button na to, meron mga pins dito indicating other products, no? Sinibayan kasi namin ito ng COVID-19, that's why may COVID logo dyan. But yeah, we'll be fixing this later on. May mga iba ng water quality, space information na nandiyan. You can try them. Traffic monitoring, may air quality dyan, may water quality, some night lights application. Then previous DOST funded projects and their clients, yung mga bonus na to. This is the Pedro Center, yung dating ground receiving station natin na transition to FILSA. The DATOS project, yung is transition also to FILSA. Sarvidayas, yung isang malaking satellite natin nasa USDST. The Stamina for Space, I'm not sure kung ano ito. This one is yung Leo Tracker. Kung gusto nyo malaman kung may internet dun sa anywhere in the country, pindutin nyo to and then mag-click lang kayo sa mapa, tapos sabihin niya kung ano yung availability ng satellite-based internet. Pero dito tayo sa Pinas network. If you click this, may lalabas na mga pins dyan. Makikita nyo yung contributions na ng mga tao, no? Doon sa mga lugar kung saan kami nag-conduct ng mga workshops. So, may mga sample contributions na yan. So, later on, kapag mag-proliferate yung news nitong citizens data collection na ginagawa natin, then makikita rin natin lahat, pati yung mga hindi taga-FILSA publicly, yung mga information na yun. So, they can also use those information sa sarili nilang research later on. So, nawala siya. We'll try to show it again na lang later. Yep. Try clicking the Pinas icon. There you go. So, ayan, nandyan yung mga contributions. Yung mga locations dyan na maraming information. Dyan kasi kami nag-conduct ng mga Pinas workshops before. So, you can click that. Click ka lang ng isang pin. No? Ayan. So, makikita mo dito yung mga information na sinend ng mga tao. So, yan. So, may mga bear or fish ponds daw dun sa lugar na yun. So, makikita mo rin yung images na pinicturan nila dito. So, ganito yung magiging yung display niya sa ngayon. Later on, we'll be improving yung information na ito. So, sa ngayon, meron yan sa Palawan, meron sa Ilocos, tapos hopefully, pupunta kami bukas sa Mindoro. Hopefully, madagdag na rin natin yung mga information sa Mindoro niya. But if other people from other locations in the country will contribute dito sa data collection na to, at pwede rin namin i-display dyan yung mga information na yun. Yan. Dun sa drop-down na yun, I'm assuming na magkakampay ng land cover or water quality or disaster, no? The classifications nitong mga dataset na nandito. Okay, so ipaload na lang muna natin yung images later and then we'll try to show. Thank you. Thank you. 3-part dapat yun ng discussion ko. Thank you. Thank you very much, Engineer.